sa ating lahat, mga ka-JFS! Hello, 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 mabuhay! Dahil ang JFS team ay muli na namang magbibigay ng saya at sorpresa. At kahit nga masama ang panahon, sabi nga namin, rain or shine, we're always on the go! At ngayong araw ay malayo-layo na naman ang ating lalakbayin dahil pupunta tayo ng Lagunoy, Camarines Sur upang sorpresahan isang pinakabonggang nanay natin na bibigyan natin ng swak at sulit na packages from JFS Petals and Services. So tara na't kilalanin natin ang hindi magpapahuling packages o regalo na ibibigay natin sa kanya ngayong araw. Meron tayo dito syempre ang hawak kong bubble balloon na may happy 75th birthday mama na merong rainbow theme sa loob. At syempre, hindi rin magpapahuli ang ating red ribbon cake. At syempre, meron tayong family pan size from Jollibee at 1 bucket chicken joy also from Jollibee. So, Jollibee baka naman. Ayan, at syempre, hindi rin magpapahuli ang ating napakabonggang fresh flower bouquet na ibibigay natin sa ating masuwerteng nanay ngayong araw. At syempre, haranahin din siya ng ating surprise saranista na si Kuya Gab. So, napakarami na namang sorpresa at regalo ang ihahandog natin sa ating nanay mamaya. For our social media accounts, for our inquiries, you may search our page, JFS Petals and Services, for Instagram at JFS Petals and Services, and for YouTube channel na nandyan ang aming mga videos na kailangan nyo i-subscribe and click the notification bell, the JFS Petals and Services. Again, we don't just create but we captivate. Stay safe mga ka-JFS. Tara na't puntahan na natin si nanay na bonggang-bonggang sa sorpresahin natin all the way from Lagunoy, Camarines Sur. Tomorrow morning, if you wake up and the sun does not appear, I'll be here. If in the dark we lose sight of love, hold my hand and have no fear. 'Cause I will be here. Hello guys! So, andito na tayo sa Barangay Santa Maria, Lagunoy, Camarines Sur. Maulan sobra, pero magsasurpresa pa rin tayo. So, tara na't samahan niyo na ako sa pisahin si nanay all the way here from Lagunoy. So, dito tayo sa bahay. Ako. Ay, hello po, good afternoon po. Andito po si Ma'am Eva Roldan. Ay, ma'am, may ipapareceive lang po kami sa kanyang deliver po para po sa kanya. Pero ma'am, wait lang po. Pwede po kami magpapasok para ng car para po hindi masyado okay lang po. Nandiyan po siya sa loob. Sige po, papapasok lang po namin yung sasakyan para po hindi masyado sa loob. Hello po, good afternoon. Ma'am Eva Roldan po. Ay, kayo po yan, ma'am. Ma'am Eva Roldan. Ma'am, may ipapareceive lang po akong item sa inyo po pinadeliver po. Bali po, cash on delivery po yun. Pero po, ipapareceive lang po namin sa inyo.
Ano lang po, mga... Ano nga yun, nakalimutan ko po eh. Sabi po kasi sa amin dito, nagpapagawa na kayo ng bahay. Keme lang. Tsaka pa, mga item lang to ma'am, para po sa inyo. Kaya na lang po magtingin para makita niyo po. Pwede po ba namin kayo invite sa group? Dito po, ayan po ma'am, oh, ayan na po siya. Ano pe? Pinapasok ko na po. Pasok, ali kayo ma'am. Eh, si mami. Sa... ano yun? May pusa. Galing po ma'am kami sa San Fernando. Huwag po kayo mag-alala, safe naman po kami. Hindi naman po kami, wala naman po kami chismis na COVID. Invite po kayo ma'am. May payong dito ma'am, magpapayong tayo. Kamusta po? Okay lang kayo, mami. Sino po ang kasama niyo doon, mami, sa bahay? Ano be? Anak niyo po. Pamangkin niyo po. So, sige, mami, dito ka, mami. Ano ka ma-slay ko ha? Ayan, sige, mami. Dito na lang ako, mami. Ayan, mami. Dito ka po, mami. Pwede isog ka po dito ng konti. Ayan na ito. Ayan, so, sa inyo na. Sa amin na ito, sa amin na, mami. Sa amin na ito. So, mami, yan pong regalo na yung nandito po sa loob. Gusto ko po kayo po mismo makakita. Pwede po, isog-isog kayo dito, mami. Mami, kayo, mami. Isog-isog kayo, mami. Ayan. So, mami, okay ka lang po ba? Dahil iyak ka na, mami. Ay, nakita niyo po. So, alam niyo na ba kung ano yung nasa loob nito? Hindi niyo pa alam? So, mami, para po makita niyo kung ano yung laman, tingnan niyo na po, sabayan po natin, buksan na po natin to, mami. Buksan na to natin, mami. Sige, tuwan tayong dalawa. Halika dito, mami. Kunin ko yung kapay niyo. Okay lang po ba mag-isa si mami? Kaya naman si mami mag-isa. Sige, mami. Okay ka lang, mami? Naiiyak si mami. Naiiyak si mami. Sige, mami. Okay ka lang ba? Okay ni mami. Okay na. Oh, mami, hawakan mo to. Tutulungan kita magbukas. Sige, mami. Halika. Tulungan kita, mami. Halika dito. Ayaw niya daw. Ayaw niya buksan. Baka ano po? Sige. Gusto mo po ako na lang magbukas? Sige, ako na lang magbubukas, ha? Sige, tingnan niyo na, mami, kung ano yung regalo namin para sa inyo. Ayan na siya! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Hello, Nanay Eva! Kami po pala ang JFS Petals and Services at yung pong regalo na yan ay para po sa inyo dahil po nabalitaan namin na birthday nyo daw ngayon. Birthday nyo, Nanay, ngayon. Birthday niyo po ngayon, Nanay. So, yan, Nanay, meron kami. Harap ka dito lang, Nanay. Harap ka lang dito, Nanay. Ito pong sash na to ay para sa inyo dahil ikaw ang reyna ngayong araw. Happy, happy birthday, Mommy! At syempre, meron kang Jollibee, may spaghetti, may red ribbon cake, at syempre, etong fresh flower bouquet na napakaganda ay para din po sa inyo. Ayun, naiiyak si Mommy. Happy, happy birthday po, Mommy. At syempre, sa loob na lang po ng bahay, haharanahin din po kayo ng surprise aralista namin na si Kuya Gam. Kumusta po? Mabuti. Oh, grabe yung iyak ni Mami. Ayan, Mami. So, bago po yan, meron akong gustong basahin na message para sa inyo na ipinabibigay po ng inyong anak. So, aalamin natin, sino ba nagpadala nito kanya? From ano ba to? Sheet, tatlo yan. Tatlong anak niyo. Para galing daw po to sa tatlo niyong anak. So, etong message na to ay eto, Mami. Happy birthday, Mama. Always remember to stay strong and healthy every day. Don't think of many things right now po. Kung di man po kami makakauwi due to pandemic, yun ay kaya wait muna natin matapos to para makasama ka namin ulit at miss ka na namin. And always remember, we love you so much. Happy birthday, Mama. Ayun, sobrang naiiyak si Mommy. So, Mommy, kumusta po? Kumusta ang feeling na, ayan, ma-surprise kayo kahit bumuabagyo talaga, grabe lakas ng oran, pero andito pa rin kami. Kumusta po, Mommy, ang feeling?
Ay, sobrang naiiyak si Mami. Naiiyak na din ako dahil ayun na lola ko. Ilang taon na po kayo, Mami? Ilang taon na po kayo, Mami? 75? Wow! So, Mami, hindi na natin papatagalin dito sa labas. Umuulan. So, tara na, pumasok na tayo sa bahay ni Nanay Eva upang aranayan ang ating surprise aranista na si Kuya Gab. Hello guys! So, andito na tayo sa loob dahil masyado nang malakas ang ulan. So, haharanahan na ni Kuya Gab ang ating maswerteng nanay ngayong araw na si Mami Eva. Mali na pa rin yan. Naging ka. Kasi ano mali. Dahil ko mo po araw. Tomorrow morning if you wake up and the sun does not appear, I will be here. If in the dark middle side of love, hold my hand and have no fear. 'Cause I will be here. I will be here when you feel like being quiet. When you need to speak your mind, I will listen and I will be here. When the laughter turns to crying, to the winning, losing and trying, we'll be together. 'Cause I will be here. Tomorrow morning if you wake up and the future is unclear, 'cause I will be here. As sure as seasons are made of change, our lifetimes we make for years. 'Cause I will be here, and I will be here, and you can cry it on my shoulder. When the mirror tells me we're older, I will hold on, and I will be here to watch you grow in beauty and tell you all the things you are to me. I will be here. Yes, I will be here. Papakita kami sa magmaganda. Kumusta, Mami? Karoon mo lang daragan? Sana kung naaraman ko, nag-makeup pa. Aww. Dapat pala hindi pinaalam mo, tanga niya may makeup si ate. Kaya, Tawa mo yung makeup, Mami. Magaling ba mang ginaray? Dahil, Mayong bola yan. Araw, hindi dahil sa nag-makeup, ikaw daw din. Kaya pala. Sa pagbata ng bawat oras ay ikaw ang iniisip-isip ko. Hindi na matanto, pintig ng puso ikaw ang pinangarap-ngarap ko. Simula ng matanto na walang araw iibig ang puso. Ikaw ang pag-ibig na hinintay. Puso ay nalumbay ng kay tagal, ngunit ngayon'y nandito na ikaw.
ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ligaya at pag-ibig ko ikaw. Humihinto sa bawat oras ng tagpo, ang pag-ikot ng mundo, humingiti ng pusa aking puso, pagkat nasagot na ang tanong. Kung nag-aalala noon, kung may magmamahal sa akin ng tunay, ikaw ang pag-ibig na hinintay. Puso ay nanumbay ng kay tagal, ngunit ngayon'y nandito na ikaw. Ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ligaya at pag-ibig ko ikaw. At hindi pa ko umibig ng ganito, at nasa isip makasama ka habang buhay. Ikaw ang pag-ibig na binigay, puso ay nalumbay ng kay tagal, ngunit ngayon'y nandito na ikaw. Ikaw ang pag-ibig na hinintay sa akin ang may kapal. Biyaya at sa buhay ko, ligaya at pag-ibig ko ikaw. Happy birthday, mommy! Pag-ibig ko Hello guys! So, andito pa rin tayo sa loob ng bahay ng ating maswerteng celebrant for today na si Nanay Eva. So, ngayon naman, ipapablow natin kay Nanay ang kanyang red ribbon cake. Pero bago yan, kakantahan muna natin si Nanay ng happy birthday! 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Ayan, Nanay, make a wish and blow your beautiful candle. 100 years. Ano para? 100 years. Pwede mong sabihin or hindi mo sabihin, Nanay, okay lang. Okay, sige po. Ay, ako po bang i-blow nyo? Ay, sorry. Ako yung lalapit ni Nanay eh. Sige, Nanay, blow mo na ito, Nanay. Oh, wish na ba ang blow? Yay! Happy birthday, Nanay Eva. So ngayon naman, Nanay, it's your time to shine. Tatas lang natin tong happy birthday, Nanay. Ayan. Nanay, uupo ako. Ayan. Kumusta, Nanay? Kumusta ang nararanasan mo ngayon na hinarana ka na, may pa-cake ka pa, may pa-flowers ka pa? Kumusta po? Anong masasabi mo, Nanay? O, magbarayan ng tubig. Charot. Anong masasabi mo, Nanay? Sobrang saya. Oh. Kasi ang pumunta pa dito, Ay, opo, nakakaintindi po ako. Actually, Chinese po, Bisaya. Charot lang, Nanay. Bicol po. Sige, Nanay. Okay na po mag-Bicol ka, Nanay. Ano po, Nanay, gusto mo sabihin? Ituloy mo to, Nanay, na may magayon, ha? Charot lang, magayon. nakalimutan ko tuloy. Tuloy tuloy ni Nanay. Ano pong gusto niyo sabihin, Nanay? Sige po. Sobrang pasalamat.
mga aking ko. Hindi talaga, ganito, pa-surprise. Ano pa po, nanay? Mayroong nag-ano, mayroong nag-take, may nag-typon. Nalitsuas na po. Hindi po. Ano na lang po, nanay, gusto mo sabihin sa kanila? Salamat. Sana pagpalain pa kayo ng mga buhay ng anak ko. Sige lang, nanay. Okay lang po. Hindi naman pa nagpipinsa mo yaro ka ko. Sabi nila ako yung malo. Surprise. Surprise, Ay, nanay. talaga. Ano pa po, nanay, gusto niyo sabihin? Yan si ba? Nagyan si ba? Nagdadango. Sige po. Sige po. Nada, eto nanay, mapapanood po to nilang video na to. So, hinihingihan po kita ng message para makita po nila to pag nakita na po to sa ABS-CBN. Charot lang nanay, charot lang. Charot lang nanay, diba? Nagtaram ka manggiran. Charot lang. Sige nanay, ano pa po gusto niyo? Any last message na lang po para sa mga ano, yung I love you na lang, ingat sa kanila. I love you mga anak. Ingat kayo lang. Yun na po. Di ba yung sabi mo? Ano ba? Yun daw sinabi. Susunodin niyo yung sinabi ko talaga. Sige nanay, A, B, C, D, J. Charot lang. Yan lang po nanay. Yun lang. Yun lang po gusto niyo sabihin. Pagkakita ko sa iyo, sabi ko na, sobrang ano ako na, nakuyat. Nakuyan. Sinabahan ka po. Kasi, dapat yung mayroon na kaming kotse. Hindi. Okay na po. Yan lang nanay gusto niyo sabihin. Nanay? Yan lang po gusto niyo sabihin nanay. Wait lang po. Wala niya na, yan po siya na nagalo siya. Salamat sa poong may kapal. Tsaka... Uy. Charot. Charot na nanay. Yan lang po. Maraming salamat sa inyo. Kasali niya kayo kasi Nanay, flying kiss ka na lang, nanay doon. Flying kiss ka. Wow! Ayan, isang nanay na naman ang nagpasaya natin kahit bumabagyo. Sabi nga natin, rain or shine, JFS lang ang malakas. Again, I am Ate Angel, your love and surprise ambassadors. Thank you to our surprise analista na si Kuya Gab. Again, abangan nyo kami sa mga susunod naming surprises sa iba't ibang parte ng Bicol. Magbabay ka naman, Mami! Bye! Appear. I'll be here. If in the dark we lose sight of love, hold my hand and have no fear. 'Cause I will be here.